So guys, ngayon para sa mga lady drivers, turuan ko na rin kayo kung paano magpalit ng air filter ng Toyota Wigo E 2015. So kayang-kaya nyo naman yan para at least di na kayo gagastos din. Simpleng-simple lang, kayang-kaya yan. Tiwala lang kayo, pero sisiguraduhin nyo lang ding mahigpit. O randyan yung tatay nyo, o si tito, yan, si tito, si tatay, o kung sino man, si kuya, pwede nyong magpasis, pwede kayong magpasis sa kanila para tanggalin yung air filter at magpalit at mag-check. Siyempre, kada alis nyo naman lagi sine-check nyo naman lagi ang mga importanteng parts ng sasakyan, oil, tires, brake fluid, coolant, sa radiator, tingnan. Yan yung mga basic niyan. Ito ganun din naman basic din naman. Makikita nyo rin naman kung marunong yung hindi, diba? So, para kayang-kaya nyo rin yan. So ganito lang naman yung guys ha. Ito guys, yung bago kong air filter. Hindi ko na babanggitin ha kung anong brand to. Pwede naman kayo tumingin sa Lazada kasi hindi naman siya sponsor. So ayan, syempre walang gagawin nyo. Yung hood nyo, bubuksan nyo. Open nyo. Ayan. Siyempre yung stand ng hood nyo, ilalagay nyo, diba? So, ayan, ganito lang yung kasimple. Click nyo lang ng ganyan. Ito applicable to para sa 2015 na Toyota Wigo E air filter. Ayan, ganyan lang. Simpleng-simple. Ayan. Ito nyo naman kung gaano kadumi. Kasi nagbalik kasi ako sa stock na air filter. Ito kasi in 2018 ko pa. So 3 years din ako nag-convert o nag-modify ng air intake. So ayan, simple lang, diba? Kahit sino kayang kaya yan. Ito kasi yung intake pag ganun ang hangin, kaya ganyan alikabok. Ayan, pag ibabalik nyo na, hindi nyo maigay yung kung pasok o hindi. Ayan. Ayan yung tatlo. Ito. Tapos para doon niya. Para dito. Siyempre isasaktan nyo. Ayan. Tulak nyo lang yan. Ayan.